What is up sa inyo mga katanggo dyan? I am back! Okay? So, I took some time off. I really like vlogging talaga. I really like making videos. But sometimes na-overwhelm ka sa mga nangyayari sa buhay-buhay mo. But I am back Katahong. So, I am back sa mga halo-halong content. Yung talaga gusto siguro. Yung talaga gusto kong gawin, halo-halong content. Hindi nagpo-focus sa isang content. But anyways, today I will take you through my day. Okay, so ang gagawin ko ngayon, nagising ako, sinetap ko yung bata, online class. They're not doing much today. Parang ano lang yun eh. Manood lang sila ng video so I can go out and do some workout. So, sarado na naman ang mga gym dito. Close open, parang bata, diba? So, ngayon pupunta ako sa pump track. So gamit yung bike natin, ayan. Kasi ang pump track, it's a good workout. Overall body workout. It helps your arms, your legs, your glutes. It activates your arms, legs, glutes kasi you push, you punch, you press with your legs. Okay, nakakapagod. Ang ginagawa ko dun minsan 10 lap. Pagod na ako. So, samahan nyo lang ako. It helps me too sa trail. So, it translate ko anong ginagawa mo sa pump track papunta sa trail. Okay? So, it'll help you to progress sa pagma-mountain bike. Ako, nakatulong sa akin yung pump track sa pagma-mountain bike sa... I know I still suck sa cornering but sa pumping. So, let's go. Before we go, I always want to start my days na magkape. So, let's go. Get some coffee. Alright, so dito tayo sa AM/PM. Kasi dapat, Starbucks lover talaga ako pag umaga. But the problem is, sa Starbucks, sobrang haba ng pila ha. So, halos sa drive-thru, uupo ko ng mga alis like 15 minutes. Ang dami kasing tao sa Starbucks pag umaga. So, andito tayo ngayon sa AM/PM. So, it's much better here na ikaw yung magtitimpla ng kape mo, magbabayad ka, and then you get the hell out. Okay? Let's go. So, ito nga palang gamit ko sapatos sa pagbabike, itong Vans. Medyo nagke-fade na siya. Ito yung bigay sa akin ni Mrs. Nagsisecurity pa ako. As you can see, kukunti pa ang tao rito sa pump track kasi maaga pa. So maya marami na mga bata rito. So this is a good time para mag-practice mag-pump. Okay, mga 4 lang yata kami rito. Pero maya dadami na. So we're right here at the pump track. So tapos na yung session natin mga katong. So I did like a couple of laps and met some new friends. Yung nakapula yun, si Anthony. Alright, so Mrs. ko nagpabili ng lunch. It's about like 10:30 in the morning. So mag-drive tayo sa isa sa mga masarap dito na Thank you for shooting canes. What can I get you? yo, let me get those the sandwich combo. And the drink. Sweet tea. Okay. And let me get a 3-finger combo. And the drink. Same. Okay. And that'll be it. Okay. Sandwich combo on the 3-finger, both sweet teas. $15.89 at the second window. Alright, see ya. See ya. Guys, man, etong chicken sandwich dito, everything man, everything in it, everything on it, so everything about it dito sa Canes, Racing Canes, man, masarap. Alright, I'm gonna show you, hold on, okay? Bayad na tayo. Here you are. And here's your card back there. You're all set. Have a great day. Alright, we got it. Ay mga katong, pakita ko sa inyo kung ano yung in-order ko. So ito yung kay Mrs. Yung pinabili niya, yung combo. 3 chicken fingers, may kasamang tinapay,
At may kasamang fries. Yun naman sa akin, ang in-order ko ay chicken sandwich. Okay, let's put this aside. Ito yung sa akin. Yan. Ooh, this is the bomb, guys. I'm telling you right now, masarap to. Creamy siya kainin. Okay?